gagawin yun, sir? Bakit pwede ba yun? Is that legal? Ano? You declare even before a calamity starts? Hindi, ang alam kasi natin calamity ay yung calamity meron agad immediate impact gaya ng bagyo. Oo. Gaya ng lindol. Yun ang nakikita natin, tinamaan na, tumba, gano'n. Itong El Nino matagal to, creeping ito eh. Dahan-dahan yung epekto niya. So, ngayon, dineclare na ng Pag-asa, calamity, El Nino season na. So, hindi mo na kailangan hintayin na magtuyot yung mga mais, palay, bumaba yung level ng ang gandam. Ganitong kaaga pa lang, ay magkaroon na ng declaration at kumitos na yung entry. So, makapaghanda lahat. Kasi parang binabaliwala eh. Di ba? Parang binabaliwala. Ang alam kasi natin calamity, yung merong immediate impact, immediate devastation. But that's not the case for El Nino. We're going to have 16 strong typhoons this year. We're going to have a different and stronger dengue strain. Isn't that a calamity? So, ang sa akin, the preparations, the funding, the operation should be done right now, including the planning. Not at the stage na tapos na wala na tayong maani, bumaba na yung tubig sa Lamesa Dam. So ngayon pa lang paghandaan. You don't have to amend the law. Hindi. Lalo yung mga nasa northern. Alam nyo, kasi meron basis yung Pag-asa. Yung Pag-asa nag-issue na ng statement that scientific basis